Grabe ang sipon. Ay, ay nagbibideo. Ay, dami nag pwede pa maglatag ka baga dili sa cute man yun, bids ang kulay. Ay, yellow. Yellow siya, yellow. Erin ko lang po. Again sa next month. I love puro. Puro na siya eh. Ano na, dulo. Tuwa. Ay, gayo. Ganda. Pwede ba yan? Bagang bawal na ata. Tiran mo ako doon. Ayan, sila anak ko. Kaya pag-unos ka para mag-coffee. Dapat coffee muna. I'll buy one.